TSX. Yan po yung Suzuki Adventure Touring Bike Beginner po para sa ating mga idols dyan ang gustong bumili nito. Ayan o, naka-display po sa ating likuran at siyempre ipipicture ko po sa inyo to mga idols. At ito po, available to ngayon dito. Kung gusto nyo bumili, check out our video description. Nandiyan po yung pangalan ng ating branch ng Suzuki dito po sa Suzuki Tria Shop, Mangaldan. At pwede nyo po silang kontakin. Yan mga idols, Suzuki V-Strom 250SX, napakaganda at talagang panalo to mga idols. At ito na nga mga idols, tayo po ay talagang nagulat at napamangha dito sa bagong V-Strom 250SX dahil mas maporma po siyang tignan pag nakita nyo personally itong bike na to. SRP 229,000 pesos. Kung gusto nyo po mag-apply ng installment, pwede rin po. Minimum down payment, yung range lang po ito 70k or mas mababa pa dyan. May kasamang insurance yan, 8k at monthly payment natin nasa 8,000 to 9,000. Depende po sa kasa na ating pupuntahan mga idol. Yan pong ating presyo na yan. Yan po yung pinakasukatan lang natin na ating ipiprepare kung tayo po ibibili nito para sa installment. And para naman sa ating requirements, pag nag-apply kayo ng installment, siyempre kailangan po ng proof of income ninyo, proof of billing, kailangan nyo ng co-maker, isama ninyo, barangay clearance, at siyempre yung ating bank statement. Mga idols, itong ating bagong V-Strom 250, for sure magugustuhan nyo po yan pag nakita nyo personal. Yan po yung aking personal views din. Dahil maganda po yung kanyang pagkakaporma at premium din po yung datingan niya. No? Makita natin yung kanyang design, talagang solid at talagang panalo para sa ating adventure beginner bike. At kung nagbabalak kang bumili, dapat alam mo yung mga specs and features nito. Pagdating sa ating engine, yan po may displacement na 249cc. Single overhead camshaft po ito. 4 valves din with advanced oil cooling system po ng Suzuki. Or ang tawag nila dyan ay SEP, Suzuki Enhanced Performance. Sigurado po mag-enjoy kayo sa inyong mga rides dahil malakas po itong ating makina. Again, may 6-speed transmission po ito. Maximum power natin 26.1 HP at 9,300 RPM. Maximum torque naman ito 22.2 Nm at 7,300 RPM. Yung ating compression ratio 10.7 by 1 ito mga idol. At sa ating chassis, yung ating front suspension, yan po ay telescopic forks. Sa likod naman ay naka-monoshock po tayo. Adjustable po ito. So mga idols, meron po tayong isang subscriber na natulungan natin bumili ng kanyang bagong V-Strom SX250 at natanong po natin siya kamusta po yung naging performance nung mayuwi niya sa bahay. Well, dahil bagong-bago siguro yung motor, ang sabi niya sa akin medyo stiff yung sa likuran na suspension, parang matigas. Pero siyempre, kalaunan yan, pag meron na tayong angkas or ride natin ito na mas matagal, sigurado magiging maganda na po yung laro nito. Yan po yung initial reaction po ng idols natin na nakabili from San Fernando, La Union. At masasabi nga niya na talagang medyo matigas lang yung suspension sa likuran. Well, pagdating naman po daw sa braking system, napaka-solid dahil meron tayong dual channel anti-lock braking system harap at likod. Yan po ay parehong may ABS. Yung front brake natin, syempre hydraulic disc yan. At yung likod naman, single piston na hydraulic disc din. Yung ating mga tires ang ginamit dito, all-purpose type. Pwedeng pang off-road at pwede rin pang city ride. Ito pong ating gulong ay MRF, yung ginamit na brand ng klase ng tires. No? Yung sukat natin sa harapan, yan po ay 100 by 90 by 19. At yan po ay tubeless. At syempre yung ating namang gulong para sa likuran natin, ang sukat naman po niyan ay 140 by 70 by 17 inch. So, ibig sabihin po yung harap natin 19 inch, mas malaki. At yung likod naman natin ay 17 inch na wheels. Plus itong ating alloy cast wheels, black color po nakalagay dyan. Of course, nakita naman po ninyo yung ating gulong, yung pagkaka-tread ng kanyang tires, talagang solid. Well, para naman sa ating mga upuan, split type po ito. At ang the best dito mga idols, makita nyo, makapal po yung foam na nakalagay dyan. So, ibig sabihin, sa ating official back ride, kita nyo yung kanyang foam dyan, makapal yan. Magiging komportable po siya kahit nakaupo siya dyan ng medyo matagal. Lalo na kung malayo-layo po yung ating pupuntahang destinasyon mga idol. So ang seat height po ng ating V-Strom ay 835 mm. So mga idols, masasabi ko rito medyo may kataasan to. At talagang masasabi ko na tingkayad po tayo. Lalo na ako, tinry ko pong upuan to, 5'6 ako. Nakatingkayad po talaga ako. At yung ground clearance po natin medyo mataas din, 205 mm. So maganda rin po talaga itong gamitin pang off-road. Kung punta tayo sa mga trail, siyempre dapat small trail lang. At yung wheelbase po ng ating V-Strom, 1,440 mm yung kanyang sukat. Mga idols, yung ating fuel tank, yan po ay may capacity na 12 liters. So ito lang yung nakita ko, medyo konti yung kanyang
gas tank capacity. Dapat ginawa nilang at least 15 liters para kahit malayo po yung puntahan natin, hindi tayo masyadong pupunta sa mga gas station. And para naman po sa ating fuel consumption, meron po tayong average na 30 km per liter pag city ride po natin. Pero kung mga long ride, yung highway ride po natin, pwede natin mag-average na 35 km per liter. So pwede na rin po at medyo matipid na rin para sa ating 250cc na motorcycle na to. Yung ating handlebar, nakita nyo, upright po yung position natin. Kaya talagang relax yung ating riding position para dito sa ating adventure touring bike na to. So itong ating Bistrom 250 mga idols, wala po itong rider age, yung kagaya ng meron tayong off-road mode or meron tayong ride mode. Wala po itong ganong rider age. At yung ating susian, kita nyo ordinary key lang ito. Meron din naman siyang lock para maging safe din po yung ating bike na to. Siyempre may kamahalan to. At yung ating instrument panel, nakita nyo, yan po ay fully digital mga idols. So nandyan na rin po yung ating speedometer, yung ating fuel gauge, yung ating gear indicator, plus clock natin. At ang ating pong version dito sa Pilipinas, tinanong ko po yung idol natin na nakabili kung meron po itong Bluetooth connection, kaya po ng parang Yamaha Connect. Wala pong, hindi po kasama yung ating Suzuki connection dito. So yun po yung iniisip ko sana nakasama dyan, pero wala po talaga. And ang ating nagustuhan din dito, yung kanyang headlight mga idols. Kita naman po nyo, ang forma niya. Yan po yung pareho din sa Gixxer 150. At siyempre, LED po ang ating headlight na to. Para naman sa ating signal light, nakita nyo, ayan po ay ordinary halogen bulb. At of course, kitang-kita at visible din naman po ito ang ating mga ilaw. Especially kahit mag-night ride po tayo. So mga idols, ito po, pwede natin lagyan ng mga auxiliary lights. Kung tayo po ay maglalagay din ng ating crash guard dito para mas safe at mas maging maganda po yung ating visibility, especially sa night ride natin. Yung ating taillight, ang ganda rin ng design niya, LED rin po ito. At syempre yung ating likuran na signal light, ordinary halogen bulb. Yan po yung ating bagong-bagong Bistrom SX250. Dalawang kulay po ito. Meron tayong yellow color sa ating video at meron din tayong all black o yung graphite black na color. Kita nyo yung ating windscreen. Magandang protection din to pagka tumatakbo tayo sa mga highway. Less po yung ating stress para sa mga wind na yan. At of course meron tayong handguard cover, protection din natin yan. Pag nasa off-road tayo, may mga batong tumalsik, hindi tatama sa ating kamay. At ang the best dito, meron ng abang para sa ating top box. So maglalagay tayo ng top box, meron na tayong frame para dyan at siguradong matibay. Very sporty rin po yung ating muffler, parang dual barrel yung kanyang style. At of course, yung ating engine cover. Well, ito po yung maganda rin dito. May skid plate tayo sa ating engine. Pag tayo nag-off-road, tumama sa bato yan, hindi kagad masisira yung ating makina dito. Yes, siyempre, yung ating big style na kanyang muka. Mas naging maporma po ang ating datingan dito dahil sa kanyang adventure touring design na to. Ayan yan mga idols ang ating feature para sa inyo. Kung nagustuhan nyo, share nyo sa ating mga idols dyan. At shoutout po sa ating idol, Wilbert from San Fernando, La Union. First owner po siya ng Bistrom 250SX dito po sa Norte. At syempre, ride safe sa iyo, idol. Salamat din at natulungan kita. Subscribe kayo sa ating channel at like and follow nyo yung ating FB page. Kung gusto nyo bumili yan, PM nyo lang ako mga idols.